Ano pa po? Ano pa po? Ni kadjen magyat sa ilang sunsoon unsa? Magala tabi salitain mo ng Tagalog. Magalang po. Galang po. Ano pa po? Ano pa po? Ba, Salitain mo sila ng Tagalog po. anong sasabi ng dato ko eh? Uy, yan na. Agay. Tatakot na ako ng ahas dito. Natatakot na si kadjen ng ahas mga kakyat. Baka kagatin yung puwit namin. Baka kagatin tong lubot namin to. Abo. Baka kagatin tong lubot naming maliit. Wait. Nani. O, uwi na kami May uwi sa amin. bahay. Kain kami ng bahaw namin. Sula ng utan namin. Aboy. Tatakot na ako. Natatakot na si Kadjen. Natatakot siya sa tumang kahadlok mga kakyat. Baka kagatin pa aking lubot niya. Hindi, wait.